Tala 15,000 po na dagdag sahod para sa mga guro kakayanin kung gugustuhin daw ng gobyerno. Ayon po yan sa TDC. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Kakayanin kung gugustuhin o mano ng gobyerno ang hinihiling na 15,000 pesos na dagdag sahod para sa mga guro sa Pilipinas. Yan ang iginiit ni Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas. Anya, ang one-time salary adjustment na ito para sa 1 milyong DepEd teachers at mga empleyado ay isa ng malaking bagay at nangangailangan lamang na nasa 210 bilyong pisong pondo. Mas mababa pa raw ito kung ikukumpara sa higit 300 bilyong pisong pondong inilaan para sa flood control projects ngayong taon. Mariing inihayag ng grupo na dapat na pagtuunan ang mga pangunahing serbisyo tulad ng sa edukasyon, kalusugan, pangkabuhayan at seguridad sa pagkain para maiangat at mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Matatandaan na isinusulong ni Senator Riza Hontiveros ang panukalang batas na naglalayo na magkaroon ng 15,000 pesos na dagdag sahod para sa mga public school teachers sa bansa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.